Oh, wait. Wait. Oh, wait. Wait lang, anak. Nag-ipasin eh. Ano? Manghang? Manghang ba? I told you. Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hi guys! Welcome back to my mom's vlog! Best vlog ever! Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. For tonight guys is naisipan kong magluto ng bagoong at saka saging na saba. Magpapakulo po tayo ng saging na saba at saka bagoong guys. Igigisa po natin yung bagoong at yun na yung gagamitin natin pang partner ng saging na saba natin. So yung saging na saba guys is may hinog at saka may hilaw. So ang sarap niya. Ayan guys, wala na po si Ivan. Ayan na po yun si Bibi Ivan, no? Ayan, naglalaro na. Ayan guys, ang sarap nito guys kasi igisa po natin yung bagoong guys. Lagyan po natin ng mga sangkap. Lalong-lalo na po, lagyan po natin siya ng onion, garlic, para mas lalo po yung sumarap yung bagoong guys. Kaya guys, please keep on watching at samahan niyo po ako at magluluto po tayo ngayong gabi. Ayan guys, yan na po yung saging na saba natin. Pinakuluan ko na siya at malapit na siyang maluto. At kailangan ko lang mag-slice ng mga lamas. Ayan, may sili akong mga malalaki. Kuha lang tayo ng 2 sili. May onion, big onion, at saka may luya, garlic. Slice natin siya guys. Ayan guys, tapos na po ikakat ko yung mga lamas. Ayan, ang sarap na. At magpainit lang po tayo para lagyan po natin ng, ayan na po yung saging ko guys. Lapit na po yung maluto. Painit lang natin yan guys. Dahil mainit na siya, lagyan na natin ng oil. Maraming oil dahil masarap pag maraming oil yung bagoong. Ayan. Ayan guys, time na natin ilunod yung mga lamas. Ayan, ang sarap. Ang bango guys. Kung naamoy niyo lang sana, sobrang sarap na niya. Ang bango kasi eh. Hintayin lang natin guys na mag golden brown lang yan para i-stop na po natin at ayan guys, na golden brown na po yung mga sangkap natin. So, time na natin na ilagay yung bagoong. Ayan, sobrang ganda na guys kasi ang bango na talaga niya. So, ayan guys, lagay natin yung bagoong. Konting bagoong lang guys. Kasi ako lang naman yung kakain. Sayang pagramihan ko. Ayan, shake lang natin yan. Ayan, wow, ang bango. Ang sarap-sarap po niya guys. So shake lang natin yan guys hanggang matapos, hanggang maluto na yung bagoong. Stop na natin yan. So ito guys, okay na to guys. Luto na to kasi ang bango na talaga niya. So pwede na natin siyang ilipat ng lalagyan. At ito na po yung finish natin guys. Sobrang sarap niyan guys. Ang daming oil kasi pag madaming oil kasi guys, mas masarap po siya. Pag pinaris mo siya sa saging. At ito na po yung banana ko guys. I-transfer ko lang dyan sa may ice cream na balonan. Ayan, transfer ko lang lahat yan guys. Ito na guys, ready na po to. Wow, mainit-init pa talaga yung saging guys. Ayan, ready. A few moments later. And guys, kakain po ako at nakapagtulog na ako guys. Kasi nga, patulog na sana kami. Kasi ang oras is 9:20 na ng gabi. Pero, yeah. Gusto kong kumain ng saging with bagoong. Oh! Ay ba no? Sarap. Nakimukbang po yung bibi ko. Ayan po yung bagoong. Sobrang sarap. Madami po siyang ulit. And also pieces. Masarap po guys kasi hilaw po yung saging. Tumingin kasi kami ng movie guys, kaya naisipan kong kumain. Ang sarap ang mga guys, masarap. No.
Yeah. You want? Oh. Nakamukbang din si Ivan. Parang kulang pa ata sa sili. Tatlong sili nilagay ko guys, yung malalaki. Pero hindi ako naanghangan sa kanya. Ang sarap. You want? More? Ayan. Ayan, kakain din si Bibi Ivan. Sarap, Bibi Ivan. Si ate, ayun niya. Oh, wait. Mahulog na. No. Kasi yung si Bibi Ivan, guys, mahilig din siya sa, maanghang. Yung husband ko, guys, aywan ko ano yung kinakain niya. Yeah. Ang sarap. Sobrang sarap, guys, promise. Kumanta ka guys ka ng ABCD guys. Say ka na guys. Ivan. Ang sarap. Ilong pa sa kaduli. Masarap kasi yung bagoong, guys. Pag madaming, wait lang. Pag madaming mga sangkap. Pag madaming sangkap, masarap siya. Ayan. Ay, gusto ko. Diba? Masarap. Wait lang, Ivan. Ito po yung onion, guys. Ayan. Diba ang sarap? At saka, may luya. Sarap ng luya. Ito halangan mo lang dito sa ulo kang Ivan eh. Wala. Ito slow daw. Wait lang. Si reaction na. Gusto din ni Ivan kumain. Yan. At bukas, guys, kakain po tayo ng rice corn. At saka, ito lang ulamin natin, bagoong. Oh, wait. Oh, wait. Ay, naku. Igay ka, mami, pero wait lang. Kalikot naman itong bata. Sa mukha, nagsa Ivan, Kaon ka? My God. Ang ikot ni Bibi Ivan, guys. Ang ikot ng bibi ko. Wait lang, anak. Nag-eat pa sini. Manghang? Manghang ba? I told you. Hindi niya kasi nakita yung ko. Bagoong ko, guys. Pero ang sarap talaga niya, guys. Mabubuhay na ako kapag ganito lang ulam ko. Kaya palagi ako nagkakayuti ay, guys. Kasi kain ako ng kain ng mga maaalat. So, ay ba no? Kain ako ng kain ng maaalat. Nakakamiss kasi itong mga pagkain na to, guys. Turog na today. Sila. Guys, bagoong. Masarap siya kasi nilagyan ko siya ng maraming uwil. Para uwil kasi yung nagpapasarap. Tapos sasala ko lang hilamos kasi gusto ko na matulog. Pero naisipan kong kumain ng saging. Kain ako. One more. Ito, guys, parang ano na to siya, guys. Mahinog na siya. Medyo mahinog na siya. Sila niya sa din. Bagi sila hilang. Patay puto sila. Puto ilang kuat lanet. Ayan, ang sarap. Kaan ka rin? Tidak ada Uy, kami lagi hilang. Ya, ikate. Kau main ano tayo? Bibi Evan! Tulog-tulog ka. Kumprom. Yan, guys. Sarap. Yalangan mo? Wala yalang eh. Kao na gina ko sili gani ka. So, anak ni mo ay. Dalangan sila. Ti, may gasong ti. Ano yung garlic, guys? Ayan, garlic. Andas aki. Paborito ko kasi yung mga
garlic, onion, tomato. Yun, gusto ko yun. Luya. Ang sarap ng luya. May isa pa. Masarap kasi kayo kumain pag magkamay ka. Ang init pa. Sobrang init. Ang init pa talaga niya. Saan na ito rin ah? Ito lang po dito. A few moments Ay later. na, ayan guys, kasi tapos na po kami kumain ng bagoong at saka saging. Time naman para pasayahin po natin yung kidney natin kasi maalat yung kinakain. Kain po tayo ng Chocoballs. watermelon. Ayan, may watermelon kami tita ni Bibi Ivan. Guys, chocoballs. Way too big. This is a milk tea, not chocobos. Way too big. Milk tea guys. Homemade milk tea. Ginawa po to ng sister-in-law ko. Ang sarap niya guys. Too big tea. Ayan. Ayan guys, kain Ayan niya. ulit. Want anak? Ito. No, ayun din Ivan. Hindi ko favorite. Yeah. Ito di parang. At may nag-mobile legends sa likuran namin. Ayan. Sobrang busy yan. Ito guys is milk tea. Sobrang sarap nito guys. Grabe. Guys, sabi ng iba guys, tain po daw ito ng kanding. Sabi ng iba. Ito guys. Tain. Hindi. Ang sarap nila. At sobrang paborito ko yan. Ayan. Busy si Baby Ivan. You want Baby Ivan? Mami? Well, I'll be like, Oh, ayan. Hindi ka. Yun o, blue. Blue niya. mukbang. This one is watermelon. Wow! Pasayahin natin yung kidney natin, guys. Para naman masaya siya. Kasi ang alat kasi yung kinain ko. Compose case. Ay, ito talaga. Saan? Milk tea is life. Mami lang, mami lang. Si mami lang padulog. Hoy! Paano mo na yung mag-iip? 2 hours later. Ayan po yung pamilya ko, guys. Oh. Mobile Legend. Hindi nakita. Ganyan. At si Princess naman, TikTok. Ayan po yung pamilya ko, guys. Sobrang busy, no? Ang oras is 10:30 na ng gabi. At ito naman yung nag-iisa naming hari. Ayan, tulog. Nagka-cover pa ng pelo niya. So, ganyan yung pamilya ko, guys, na ang busy. Ayan, naka-TikTok, naka-Mobile Legend. May pa-jacket pa si Mayor kasi ang lamig. Oh, ayan si Baby Ivan. Tulog ka na, Baby Ivan, ha? Kasi wala ka kasing gadget. Kaya matulog ka na. Ayan po. Oh, ayan yung baby. Gamit-gamit yung paborito niyang blanket ng pangit. At ako naman, ayan, nag-computer din ako na. So, ang busy namin, guys. No. Yes! Yes, guys. Ayun na po. Tapos na po akong kumain at nabusog ako. At hindi pa talaga ako pwede matulog ngayon. Kasi mag-i-edit muna ako sa iba kong videos. So, kailangan kong kumain para hindi ako magutom at hindi ako makatulog. So, ayun guys. Sobrang sarap. Kahit simpleng-simple na pagkain. At least, nabusog ka. Pasalamat ka pa rin ng Panginoon. Kaya guys, thank you so much. And guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa bago kong video. Kaya guys, thank you so much. Bye everyone. God bless you all. Bye-bye. Bye.